Grabe talaga ang style of play ni Renz Abando at ito'y abot hanggang NBA. Hindi lang sikat si Renz Abando sa FIBA circle, kundi pati na sa House of Highlights ay kanilang pinost ang mga insane dunks ni Renz Abando na kuha sa warm-up. At may pa-caption pa ito na he needs an NBA contract ASAP. Hindi naman kasi lahat na ilagay ang highlights sa House of Highlights na kalimitan sa kanilang mga post ay pawang mga NBA highlights. So isang patunay na meron silang nakikita kay Renz Abando na kakaiba. Nakikita nila ang labis na galing ni Renz Abando. At si Kai Sotto naman ay nakaschedule ng umalis sa bansa next week patungong Japan to play sa Hiroshima Dragonflies. It was confirmed by no less than his agent that Kai Sotto is still part of Hiroshima Dragonflies at binuhusan niya ng malamig na tubig ang mga nagsasabing sa purple and gold na maglalaro si Kai Sotto. Pero who knows, dahil ang alam natin ay merong opt-out clause ang Japan contract ni Kai Sotto, kaya depende na rin yan kung gaano kagaling ang agent ni Kai Sotto at kung madadala niya si Kai Sotto sa NBA. Sayang at wala ang pangalan ni Kai Sotto sa Asian Games lineup ng Gilas Pilipinas, pero one thing for sure, kung merong pagkakataon ay hindi mag-aatubili na maglalaro muli si Kai Sotto para sa bayan. Meron pa rin possibility na maglalaro si Kai Sotto sa Asian Games depende kung sino ang bagong coach at kung ano ang goal ng Gila sa Asian Games. Kung gusto nilang makuha ang gold medal, ay kailangan natin si Kai Sotto. So far ay maganda naman ang nakasubmit na lineup ng Gila sa Asian Games, although it is expected na mayroong mga major additions sa team kapag meron ng bagong head coach ang Gilas. There are rumors na baka this time ay ang SMC umbrella naman ang tatayo para sa Gilas Pilipinas at maugong ang pangalan ni Coach Tim Cohn. At kung si Coach Tim Cohn man ang magko-coach, ay siguradong dadalhin niya ang kanyang prized center na si Christian Stenhardinger to form the nucleus of Barangay Ginebra dahil nandiyan na sina Scott Thompson, Chapet Aguilar, Jamie Malonzo, at Justin Brownlee. Si Sistan na lang ang kulang. Samantala, si Shai Gilgeous-Alexander at ang Canada ay humarap kay Luka Doncic ng Slovenia sa isang highly anticipated FIBA World Cup clash. The only two All-NBA players sa FIBA World Cup ay finally nagharap na sa isang laro. Ang huling apat na mga quarter-finalists sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Luka Doncic argues the referees all night. At iyan ang dahilan kung bakit wala siya sa mga huling minuto ng laro habang nakuha ng Canada ang pagkakataon sa Basketball World Cup semifinals. Nagtala si Shai Gilgeous-Alexander ng 31 points, nagdagdag si RJ Barrett ng 24 points, at tinapos ng Canada ang Slovenia 100-89 nitong Miyerkules na gabi. Ang panalo ay nagdadala sa Canada sa isang semifinal na pagtotoos laban sa Serbia ngayong Biyernes. Nakakuha ng 26 points si Luka Doncic para sa Slovenia, ngunit pinaalis siya sa court sa may 6 minutes 37 ng pangalawang technical. At ganito rin ang naganap matapos niyang makitapos umalis si Luka Doncic, ngunit hindi ito sapat. At si Luka Doncic ay bumalik sa basketball court na naka-flip-flops na lang sa halip na sapatos habang natapos ang oras upang batiin ang mga manlalaro ng Canada. Ang Canada na nakita si Dillon Brooks na pinalaya sa court ng maaga bago umalis si Luka Doncic dahil din sa technical ay maglalaro kontra Serbia sa semifinal sa Biyernes habang ang US at Germany ay magtotoo sa ibang semifinal. Ang mga panalo sa mga laro na yon ay maglalaban para sa World Cup on Sunday night. Ang Slovenia ay nag-ambisyon na makapasok sa World Cup semifinals para sa unang beses mula nang magkaroon ng kalayaan noong 1991. Ang Slovenia ay maglalaro kontra Lithuania sa Webes sa simula ng consolation playoffs
na gagamitin upang matukoy ang mga pwesto mula panglima hanggang pangwalong pwesto. Ang panalong ito ay mahalaga para sa Canada at mahalaga rin para sa Germany at Serbia. Ang mga nangungunang dalawang teams na pumapangalawa mula sa Europe ay tiyak na makakakuha ng automatic na pwesto sa Paris Olympics. At dahil sa ngayon ay tiyak na hindi lalampas sa ikalimang pwesto ang Slovenia, habang ang Germany at Serbia ay hindi pwedeng magtapos ng mas mababa sa ika-apat, sila ang dalawang bansa na papunta sa France sa susunod na summer. Ito ay magiging pinakamahusay na pagtatapos ng Canada sa World Cup. It was sixth at the tournaments in 1976 and 1982. Sa first half ng laro, pareho itong 50-50 pagkatapos ng 20 minutes, nanalo ang Canada sa unang quarter 26-24 at nanalo ang Slovenia sa ikalawang quarter 26-24. Ang pinakamalaking lamang para sa bawat koponan sa unang kalahati ay eksaktong 4 na points. At pati na rin ang kabuuang rebounds ay magkapantay na 14-14 sa halftime. Nagpalitan sila ng tira with 18 lead changes and 6 ties in those opening 2 quarters. Pero binago ng koponan ng Canada ang takbo ng laro sa kanilang pag-ataki sa ikatlong quarter. Isang kapansin-pansin na 19-5 run ang kanilang nagawa para simulan ang ikatlong yugto ng laro na nagdulot ng biglang paglamang ng kanilang koponan. Sa kabila ng mahigpit na unang kalahati, nagpatuloy ang kanilang magandang pagganap sa loob ng basketball court. Ang koponan ng Canada ay nagkaroon ng mga mahuhusay na playmakers, kabilang si Shai Gilgeous-Alexander na nagtala ng mataas na 31 points, at si RJ Barrett ay nagdagdag ng 24 points. At sa kanilang magandang pag-atake, sila ay nagtulungan upang ma-maintain ang lamang na yon na nagpatuloy hanggang sa huling bahagi ng laro. That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga Marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.